gamitin yung powers mo para tanggalin yung buwisit na midget na yon. I will lose my integrity bilang isang principal managing partner. Kahit anong workload ang ibigay mo kay Lilith, she delivers. You can't do anything to her unless may basis. I want you to go to the City Prosecutor's Office. Ipasa ninyo ang counter affidavit ng client natin na si Ms. Jonna Castillo para sa kasong cyberbullying case na sinampal natin sa kanya. Parang hindi po ito counter affidavit. Pakicheck po. Sigurado ko ba yan yung folder? Oo, eh. Ano? Nakita mo ba yung file sa desk ko? Chinek ko na lahat ng area ng cubicle mo, Attorney Lilith. Pero wala talaga dun yung counter affidavit. Kanina tinignan ko rin sa kotse eh. Hindi naman nalaglag dun. Cheers, Trixie! Good job! Ay, naku, malamang. Nababaliw na si Lilith sa kakahanap ng file na yun. Alam mo, that's your karma for what she did to me kahapon. Alam mo, buti na lang talaga sinunod mo lahat ng utos ko sa'yo. But I'm just curious. Paano mo nakuha yung file na yun sa mga gamit niya? Well, good things come to those who wait. Attorney Lilith, pinatatawag ka ni Attorney Patrick. May pahabol daw na bilin siya sa'yo. Sige po. Natin. Today na yung deadline ng submission eh. Ano pa ba mangyayari pag di natin naisabit yung counter affidavit na to? Dalawang bagay lang pwede mangyari, Ino. Pag walang sagot ang respondent sa complaint, pwede magdesisyon o i-resolve na investigating officer ng kaso para sa mga ebidensya at statement na nagreklamo. Or, pwedeng sapat na lahat para maisampa o kulang at i-dismiss niya lang. Sana talaga ma-dismiss na lang ang complaint na to. Kasi nga diba, if mawala ng project si Jonna Castillo because of her tarnished image dahil sa trial by publicity, then PMMA will lose money. And we absolutely do not want that to happen kasi mababalikan tayo. Sana nga, Ino. Pero hindi naman ibig sabihin na pag na-dismiss sa piskalya yung kaso, hindi na mapafailan ulit ng complaint. Tama yung sinabi ni Kurt. Pero sa nangyayari ngayon, parang nawalan ng pagkakataon yung kliyente natin na ipagtanggol yung sarili niya. Na baka dumiretso sa korte, imbis na napigilan sana natin. Yung makakalabas sa publiko, mas delikado. Alam mo yan, alam mo kung gaano kahirap yung trial by publicity. But are you even sure na walang nakakita sa'yo? Attorney Aero, kung mag-alala. Lunch break nung time na yun, kaya walang tao masyado sa paligid. And remember, blind spot yung area ni Lilith sa CCTV.
So I'm sure I'm safe. Brilliant. Maaasahan ka talaga. Alam mo, hindi talaga ako nagkamali na ikaw ang kinuha kong intern. Attorney Matias, nasaan na po yung file ninyo? Ika-10 araw na rin pala mula nang na-receive ng client ninyo ang reklamo. Kaya hanggang ngayon na lang din po kayo pwede magpasa ng counter affidavit, ha? Ma'am, sandali lang po, ginagawa lang po namin ng paraan. Tawagan kaya natin yung kliyente. Tapos pwede naman tayong mag-print ng bagong counter affidavit eh. Tapos papirmahan natin sa kanya, kahit e-signature na lang. Tapos tsaka na natin inotaryo para mas mabilis. Binigay sa akin ni Attorney Patrick yung number ni client before. Ako na kukontak, ha? Hindi ko matawagan eh. Wala atang signal o kaya nakapatay yung phone. Paano na yan? Kakaroon na naman ng dahilan yung bago nating boss, pati yung mga alipores niya para idiin ako. Kahit masampang man to, hindi. Ang iisipin lang nila yung hindi ko napasa. Lilet, ayoko mang sumang-ayon sa'yo pero sa laki ng kliyenteng to, sa ginagawa nila sa'yo ngayon, pwede mangyari ang sinasabi mo. Attorney Matias, pasensya na po. Hanggang alas 5 lang po ang opisina namin. Makakapag-submit pa po ba kayo? Sorry pero hindi ko talaga makontak eh. Ma'am, mukhang hindi na po kami makakapag-submit today. Hindi po kasi namin makontak yung kliyente. Magpapasa na lang po kami ng motion for extension. Sige po, Attorney Matias. Kayo pong bahala. Huwag ka na malungkot, Attorney Lilet. I'm sure we will find a solution. Alam niyo buti, nagsabit agad kayo ng motion for extension. Sana mag-grant since late na rin po na-engage yung firm niyo sa kaso. Hindi naman talaga detrimental issue ng submission eh. Ang kaso, crucial pala sa standing mo sa firm ang pagpasa ng counter affidavit. Malaki palang kliyente dito. Tapos batay sa mga kwento nyo, you are walking on eggshells sa firm. Pero ano po mangyayari pag hindi ma-aprobahan yung request na yun? Hindi ko masasagot, Ino. Kung pagbabasehan yung binigay na timeline ng piskalya sa preliminary investigation, maaring hindi nga ma-allow yung request for extension. Although may mga instances naman na pinapayagan for the interest of justice, wala pa rin 100% na assurance. Sigurado papagalitan ako ng mga boss natin. Pinagbiling pa naman ni Attorney Patrick na asikasuhin mabuti yung kaso na to. Kasi malaki at importante yung modeling agency ng respondent eh. Tsaka yung mismong respondent, big time yun eh. Lilet, can you retrace your steps? Kung ano talagang nangyari, tapos kung saan talaga nawala yung file? During lunch break, inayos ko na lahat ng gamit ko. Nilagay ko sa lamesa yung bag ko at saka yung counter affidavit. Tapos bigla akong tinawag ni Attorney Barry. Ang sabi niya, gusto daw akong makausap ni Attorney Patrick. Kaya pumunta ako sa office ni Attorney Patrick. Iniwan ko saglit yung gamit ko. Hindi kaya may sumalisi sa'yo? Baka habang wala ka sa cubicle, may kumuha ng file sa table mo. Pero, sino naman ang gagawa nun? Tsaka bakit? Nung nagbura ng legal opinion na ginagawa ko sa laptop ko,
siya din yung kumuha ng counter affidavit ng kliyente. Gusto niya talaga akong isabotahe. Iisa lang naman yung kilala kong matindi yung galit at may motibong gawin sa akin yun. What are we still doing here, Matty? Akala ko ba naka-move on ka na from the memory of your firstborn daughter? Bakit apektado ka pa rin? Today is a special day. It's Lily's birthday. She would have been 26 kung nabubuhay siya. On some days, nakakayanan kong hindi siya maisip. But not today. I sometimes wonder like, kung nabubuhay siya, ano kayang itsura niya? May asawa na kaya siya? Or what kind of career did she take? Did she follow my footsteps to become a lawyer? Kamusta na kaya siya ngayon? Because Lilette is not just your competition in court, kundi kahati mo rin siya sa love and attention ng mommy mo. Si Lilette at si Lily ay iisa lamang. Matty, I know that it's painful to hear this, but Lily is gone. Hindi ka na niya mayayakap just like what I'm doing now. You have shed tears over the years at kahit ano pang gawin mo, hindi na siya babalik, Matty. Nandito naman ako eh. Sa akin mo na lang ibuhos lahat ng love and attention mo. Attorney Ira, pwede ba tayong mag-usap? Pag-isipan ko. Sorry, not interested. Nasaan yung counter affidavit ng client sa cyberbullying case? Mukha bang lost and found tong cubicle ko? Ba't sa akin mo hinahanap? Eh, di ba ikaw na nga yung inassign para mag-submit nun yesterday? Oh no! Does this mean na hindi mo na ipasa kahapon? That's a very serious offense, Attorney Matias. Huwag ka nang magmaang-maangan. Alam ko naman na ikaw lang yung gustong manabutahe sa akin dito sa Keystone eh. At talagang kinuntsaba mo pa si Trixie para tulungan ka? Ano, kayong dalawang kumuha ng file? I don't know what you're talking about. Wala akong kinukuha sa'yo. Now, get the hell out of my office bago ba ako matuluyang mapikon sa'yo at kasuhan pa kita ng slander. Kung wala kang kinuha, eh ano to?
ka ni Let. Ito ang magpapatunay na ikaw talaga yung kumuha ng file. Alam mo, sobrang dami mo ng kasalanan sa akin, ipinalagpas ko lang. Sisiguraduhin ko na mananagot ka sa pananabutahe mo. Oras na para pagbayaran mo lahat ng kasalanan mo sa akin. Sabi na hindi pwede sa'yo. Akin to eh! Bitawan mo! Hindi, bitawan mo to! Akin to, Lilet! Ano ba? Akin! Hindi nga sa'yo to! Ano ba? Nera, tama na yan! Ha? Ba't ba kayo naglarambulan para sa isang folder? Marami ba doon nasa supply cabinet? Ito yung nawawalang counter affidavit, Attorney Kurt. Siya yung kumuha. Ha? Ganun ba? Huwag ka nang makialam dito, Attorney Ira. Amin na tong folder. Hindi nyo nga pwedeng kunin yan! Ano ba? Akin na! Hindi! Will someone please explain to me what's going on? Nakita ko po kasi ito sa desk ni Attorney Ira eh. Ito po yung nawawalang counter affidavit. Hindi po kami nakapag-submit kasi sa kagagawan niya eh. What? Tama ba yung narinig ko? Hindi mo na ipasa yung counter affidavit na kliyente natin? Opo, kasi kinuha niya po ito sa mga gamit ko. Follow me. We'll go to Attorney Mer's office to sort this out. Anong ibig sabihin nito? Anong klaseng kapalpakan na naman ang ginawa mo, Lilet? It was a very simple task, Attorney Lilet. At hindi mo magawa dahil sa kapalpakan mo. Because of that, ang daming consequences sa ating firm. We failed to represent our client properly. We did not even give them a chance to have their case dismissed. Ano na lang ang sasabihin sa atin ng Philippine Mega Models Agency? This is for their biggest star. And they may lose their reputation. Ano na lang ang mangyayari sa atin? Mawawala sa atin ang client na ito. They are paying us so much. We don't deserve what they're giving us. Hindi naman po ako mag-fail na ipasa yun kung hindi kinuha ni Attorney Ira yung file sa gamit ko eh. Can you stop accusing me? Wala akong kinukuha sa'yo! Eh, ano tawag ko dyan? This contract is not even signed. Contract? Nasa Calagos pa yung client. Bukas pa yung dating niya, kaya bukas pa masasign. Sorry, Matty. So now you believe me? Bintang ka kasi ng bintang, wala ka namang ebidensya! Bakit ka nang bibintang ng iba? For something that you should be accountable for. Paano nangyari yun eh? Eh, akala ko... Pumalpak ka na nga, you can't even be accountable for it. Attorney Lilet, I do not appreciate you putting blame on others for something you are responsible for. Attorney Mer, hindi lang naman po si Attorney Let yung may kasalanan eh. Parehas po kami naka-assign para ipasa yung counter affidavit. But she was the one who lost the file. Simpleng bagay lang, hindi mo magawa, tapos sinisisi mo pa ang iba. How can I assign a case for you? Ito ang simple filing of a counter affidavit, hindi mo pa magawa. Tingnan mo nangyayari dito. Pinagtatakpan mo pa siya. Siya yung nagkamali, di ba? Siya dapat yung may responsibilidad dito. Attorney Mir, I'm sorry po talaga. Hindi ko po talaga sinasadya. Your sorry will not cut it. You made a mistake and you should be responsible for it. Hindi pwede yung ganitong mga pagkakamali sa isang prestigious firm like ours. You are in a big, prestigious firm. Attorney Lilet, baka nakakalimutan mo yan. Hindi ka pwedeng maging complacent. Nak,
Gutom ka na? Halika na. Sumabay ka na sa amin kumain ng hapunan. Kayo na lang po muna, Tinang. Wala pa po akong gana eh. Nararamdaman ko may problema ka. Ano bang nangyari? Unfair lang po kasi, Tinang eh. Parang hindi ko po kayang tanggapin na pwede akong maparusahan dahil sa kasalanang hindi ko namang ginawa. May ginawa na naman bang kalokohan si Ira laban sa'yo? Malakas po yung kutob ko na siya talaga yung gustong sumira sa akin eh. Kaya lang, wala naman po akong mapakitang ebidensya. Kaya kahit ano pong explain ko, siya pa rin yung pinapanigan ni Attorney Mayor. Alam mo, Lilet, kahit may makita kang ebidensya laban kay Ira, siya pa rin ang papanigan ni Attorney Mayor. Kasi anak niya yun. Unfair lang po kasi. Akala ko po, pag naging abogado na ako, magiging masaya ako at fulfilled. Yung excited po ako lagi pumasok kasi masaya ako dun sa ginagawa ko. Sa rutinang, simula pa nung naging head ng Keystone si Attorney Mayor, hindi na po ako nakakaramdam ng ganong excitement pagpapasok ako sa office. Kasi unhealthy na po yung working environment. Toxic na po. Ganyan na pala nararamdaman mo. Toxic na pala dun sa opisina mo. Ano nang balak mo ngayon? Ano nang gagawin mo? Wait, check up ako bukas. We must find a way to distract Patricia para iwan niya ako. Tapos, itatakas mo ako. That's a very risky plan, Ramir. It's a risk I'm willing to take. Ano nangyari kay Ramir? Nasaan na siya? Mabuti pa, ma'am, itawag natin sa security. Sige, bilis! Nagde-deliberate sila sa kung anong magiging sanction ko sa nagawa kong pagkakamali. So what kind of example are we trying to set here? Dahil sa maliit na pagkakamali, we're going to remove our star lawyer? Yes, for the sake of Keystone's integrity, Na ano, you're recommending that we remove Attorney Matias from this firm? Hindi ko na kasi hihintayin yung magiging resulta ng meeting nila eh. Anong ibig mo sabihin? Come on! I'm just trying to fix... Hello? Meredith? Ramir?